Ito po ang ating pag-usapan dito sa Mike Abe Opinions. Itong good news muna, talaga hong ito'y inaabangan eh. Para sa lahat ng mga overseas Filipino workers, idiniklara na po officially ng Department of Migrant Workers under Secretary Susan Ople na libre na, wala na talaga kayong babayaran sa pagkuha ng OAC, Overseas Employment Certificate. Alam nyo, matagal ko na akong binabantayan ito dahil alam kong nahihirapan kayong kumuha nito tapos may bayad pa kung ano-ano. So ngayon, mukhang hindi pwedeng tanggalin. Pero ang tinanggal ay yung bayad. Ibig sabihin, kukuha pa rin kayo pero libre na. Wala nang babayaran. Wow. Ganun ba yun? Kasi po yung overseas employment certificate, hindi pala ganun kadali na tanggalin. Na yun din ang gusto ng ibang OFW. Although pinag-aaralan kung kailangan at uh, na, kung nararapat ba natanggalin na ito. Pero sa ngayon, wala pa. Ang good news lang, walang bayad. Ang pagkuhan nito, libre. Ayan. So, alam problema. Baka yung iba kasi naniningin o inuobliga kayo magbayad, gastos pa yan, hindi na po. Hindi na pepede yan. Upisan na po yan na inilabas yung memorandum o order ng Department of Migrant Workers. Good news yan para sa lahat ng Pilipino. Nagbabakasyon, milyon yan. Milyon-milyon ang mga overseas Filipino workers na alam ko ito'y kanilang nireklamo nire pa noong araw. Kahit pa paano, good news na rin yan para sa inyo. Okay? Sunod, uh, ito ba'y good news na rin ito? Pero ito ba yung hakbang matapos yung sinabi ng Pangulong Marcos doon sa State of the Nation address na bilang na ang araw ng mga may kinalaman sa smuggling activities, sa agricultural product. Okay? Alam nyo, meron pala pong mga under investigation before Office of the Ombudsman. Yung ilang matataas na opisales ng Department of Agriculture. At kaagad po merong suspension, sinususpindi ng Office of the Ombudsman ang mga ilang opisyal ng DA. Isa rito ay si Assistant Secretary Christine Evangelista. Okay? Yung iba ay nagangalang uh, si uh, Eunice uh, ano ito? Bib Lolita Hamila at John Gabriel Benedict Trinidad at isang nagangalang Juanita Luwalhati. Alam niyo ito, ito, nataas na ng trabaho ang posisyon nito. Vice President ng Food Terminal Incorporated, ah, division manager yung mga yan. Mga opisyal po ito, hindi ito empleyado. Okay, na sinuspende. Hindi ko po sinasabi na kaya sila sinuspende eh, ay may kinalaman sa smuggling. Sinuspindi sila dahil meron silang problema ang kinakaharap sa Office of the Ombudsman. Kaya nga itinatanong ko kung sila ba may kinalaman, ay eh, baka ito na nga yung hakbang ng Pangulo na bilang na ang oras ng na mga nasasangkot. Alam nyo, ang smuggling issue, kanami sabotan diyan sa agricultural product o ano bang smuggling, hindi yan magagawa kung walang kasapakat. So, baka sila may kinalaman o wala. Pero, sinuspindi. Sana yung paglilinis na ito ng pamalaan na ginagawa ng Office of the Ombudsman, sana tuloy-tuloy. Pero, hindi ko sinasabing sinuspindi sila guilty. Sinuspindi lang dahil may problema sila. Bahala na sila magpaliwanag sa Office of the Ombudsman. Okay? So, mga good news yan. Samantala, aba, masaya po ang mga taga Negros Oriental. Ayon po kay Mrs. Digamo, yung asawa ng Governor Digamo na nandisgrasya yung March 4, kaugnay ng political issue dyan sa Negros. Masayang masaya sila sa desisyon ng Anti-Terrorism Council ang kung saan ang chairman ay executive secretary Lucas Bersamin na kanilang idinideklara at pinapairal yung anti-terror law at anti-money laundering law laban sa mga Tebes at iba pa. Yan ang kinatutuwa ni Mrs. Dagamo at mga taga Negros dahil matitigil na, baka daw ito dahilan na matitigil na nga para yung mga karasang nangyari sa kanila at mabigibigyan ng hustisya yung mga naging biktima. Meron pong mainit na political issue, nagkaroon ng karasan dyan po sa Negros. So, ang Estado po ay nag-declare ng ganyan, hinold ang paggalaw ng mga asset ng mga Tebes at tuloy ang mga kasong kinakarap. Kaya po, ikinatutuwa yan ng mga taga-Negros at ng iba pa. Ayon naman po kay Congressman Tebes na siya ho'y nagsalita na rin sa kanyang social media. Okay, hindi daw siya nababahala dito. Parang willing naman yata siyang harapin kung ano man. Okay? At uh, marang mayroong pang pangangantsaw siya eh. Sabi nga niya eh, abalakihan niyo refrigerator niyo, baka hindi magkasi yung acid ko dyan. O, oh, isipin mo, makakansundot pang ganon. Okay, ganon pa man, ang sinasabi po ng Estado, lalo na po si Assistant Secretary Mico, ah, Labano, spokesperson ng DOJ, Assistant Secretary, Deputy Spokesman ng Anti-Terror uh, Anti-Terrorism Council na pinag-aralang mabuti, dumaan sa tamang proseso, may mga ebidensya, may magpapatunay sa kanilang ipinain na kaso at pagdideklara laban kay tebes na estado na ito ay terorista. Okay? Ang sinasabi ngayon ng gobyerno ipinatupad nila ang batas. Para hindi na maulit ito at makontrol ang sitwasyon sa Negros. Ito ay warning na rin ng pamahalaan sa kahit saan lugar. Sa buong bansa, nakapagkagan ito ang mga galawan, bawal sa batas, mananagot sila. At na-establish din ang pamahalaan ayon sa DOJ at Office of the President na itong batas pinairan nila na kung itong batas na ito ay 2020 pa na aproban Ngayon lang ho talaga may nakitang may mga lumalabag, kaya ho naipatupad ka agad. So dalawang batas ho yan. Especially yung anti-money laundering council or law, yan po yung nagbabantay ng mga asset o, o kung ano man mga pera dito at sa labas ng bansa. So, yan po yung ginawa ng ating pamalan. Pero siyempre, sa akin pong opinion, okay yan dahil ginawa ng gobyerno ang kailang trabaho. At nire-respeto naman na magkaroon ng proseso. So willing pa rin nilang tanggapin ang depensa ni Congressman Teves. At si Congressman Teves naman, sa aking opinion, abay dapat siyang humarap na dito at kanyang sagutin ito. Hindi kasi pwedeng sa social media at sa media ang trial. Walang trial sa social media. Ang trial sa korte. Pag nadala sa korte ang kaso, dapat harapin yun. Okay? Di ba? At mga sa'yo makabalik na rin kung kinakailangan para maging membro ng Kongreso kasi tapos na yung suspension sa kanya. Four months. Unang suspension, two months. Sunod na suspension, two months. Natapos na itong July 31. So ngayon, hindi na siya suspend dito. Dapat umuwi na siya magtrabaho bilang congressman. Or umuwi para kanyang harapin ang mga kaso. Yan po yung aking paniniwala. Sana sumunod na si congressman na humarap sa mga uh, rule of law proseso due process kasi yan po ang magbibigay ng katarungan sa kanya katarungan sa mga peding Nagahanap ng ustisya ang totoo di ba so yan po yung ating paniniwala at opinion ang batas umiral dapat sundin dapat may proseso at respeto ang proseso ng batas